It's Monday, October 7. Nakaligo na pala ako. Yung mga boys nandito na ata sa baba. Ano oras na ba? 9:38. Si Holly nandun pa sa taas. Nag-stretching pa siya. Gising na siya pero hindi pa siya bumabang. Hi, Baba. Good morning. Hoy, boys. Good morning. Boys. Good morning. Initusan siya ni Tita Mers na ipasok yung para hindi na ikalat. Put it in the laundry. You know where's the laundry sack? Thank you. Kumakain kami ng otap. May dalawang otap. Ayan. Sarap na. Tapos na yung kape ko. Tapos yung kape niya. Masarap siya. And maganda na yung packaging. Hindi na siya dun sa wax paper. Plastic na. Mauubos na yung aming seaweed. Ayan. No, but I said I wanted you to stay if you wanna come with the opening tomorrow. That's Wednesday. Choose tomorrow or night. Tomorrow. If you guys Just wanna like stay. across Yeah. today. Ang dami. Oh, tingnan mo. Ang daming, You guys can daming. stay whenever. Gusto niya tumira kay Tita Mers. Hindi pa kasi alam ni Jan kung uuwi siya kasi magdadalaw pa siya sa friend niya. Oo. Still bad weather. Ito na kayo bukas. Oo, kasi opening din ng Opening ng sombrero. I mean, private function. Oo, private function pala. Tapos Wednesday opening. I'm gonna have... Guys, anong oras na? 12:34. Nandito pa rin kami. Bukas daw kami uuwi. Dapat ngayon uuwi kasi si Jan nga meron siyang bibisitahin na friend sa hospital. So, Even Riker doesn't like mamaya. tomato. Sino si Riker? Yeah. So, kaya bukas kami uuwi. Hindi pa sure. Hindi pa sure. Hindi pa sure yun. Hindi pa sure. I know, malulubat na talaga. And ito bumili kami sa Costco ng mac and cheese. Ayan, itatry na ng dalawang bala. Tapos, si Mers gawa siya ng ham and cheese, yung parang quesadilla, yung press. So, ipainit lang ako doon ng mainit na ito. Nagpa-flashing na naman kayo, guys. Ano na yung aking dito? You know mo yun? Oh, masarap na yan. Give it to you! It's alright. Where's my may tagay mo, Mers, sa May tayo na, That was open. Tiny. Yung parang, alam mo yun? Yeah, kakahugas lang. We need three bowls, Mom. No, I'm just gonna do it here first. You wanna dip for both? No, ito na lang kasi lang naman. Just me, Baba. Wala have. You didn't get the instruction there, sa ito pala. Hi, baby! Just 3 to 4 minutes. Cold water. Di ba na? And, Malubat ka na, sis. Ugly. ima-microwave pala Ice cream, ito. baby. Yeah. Si Jan, gusto niya rin. Ayun na. Nang init. Yung mac and cheese. Good, yeah? So, ayan na yung mac and Kuya, how many cheese. do you want? Si Kuya na kapag mac and cheese na gusto niya rin mag-salami press. And ito kay kay Riker. It's a Hungarian salami doll. It's alright. Alis sila Kuya. Tapos sila kumain ng lunch. Punta na si Jan sa hospital. So, ito yung lunch namin. Ramen with egg and cheese. Magka-copyright tayo, guys. Hello, guys. Nakadi-4 si ate. Oo, tawag siya. O, biglang alis kami. Anong oras na? Alas 4 na ata. Ang dami tao sa beach. Ang ganda ng weather. Umalis na siya. Tapos, binalikan niya, tinawagan niya ako. Mag-Henley Beach tayo kasi ang ganda ng weather. Si John wala pa. O, naka-ano ko, diba? Naka-dress. Naglagay lang ako nito kasi kahit magandang weather, may lamig-lamig pa rin. Dahil sa hangin. Sisak na doon, no? Sa likod. Sa pinakalikod. Dito na tayo, guys. Nakiram lang tayong, shades. Kasi wala akong ang shades, di ba? Naiwan. Wala pa. Yung isa may, may busita. Okay. Dito na. Sa Henley Beach to, di ba? Yes, wait a second. Lapas lang namin yung sisak dito. Mag-ice cream lang naman kami. Mag-walking. Kasi ang ganda ng weather eh. Si Kuya kasama kasama ni Jan. Ito na, no?
Yeah, because the parking there is Yeah, it's busy. full. So that's why we have to park That's why we gotta walk. somewhere. Kasi Only nagpark if kami it's- yung malayo-layo yung walk. No, that's No, Grinnell. that's Grinnell. This is Henley Beach. Where's Grinnell? This, there. Ang lamig. Henley, West Beach, and then Grinnell. Grinnell. Ah, last yung Grinnell. Yeah. So, mas malayo yung pala, Grinnell. Brighton pa yun. Ah, Brighton pa. Ganda. Sana kung walang wind. Okay, perfect na sana ang lakaran. Ito lang kasi sa darat ng dagat, pero there, I think Okay wala naman. naman ng wind. Okay, Diba? Dapat nasa bahay na tayo ngayon. Extend pa talaga. Walking naka-chinelas, espadrille lang. Walking. Ang haba-haba na rin yung walking natin. Si Sak naka-crocs. Itong perfect. Ito naka-doll shoes. Buti ba yung isa tulog? Hmm? Pero pag sunset, Ang ganda. Ilang kilometers na tayo, sis? 1 kilometer. Ilang kilometer? Ayan, oh. Kunin mo yung car. Si Sak yan, pahigayin ko. Yeah, ipasave natin to kay Sak. Ayun pala may parking dito, dalawa pa. Dalawa ba yun? Hindi, isa lang. Isa lang. Siguro karabanan pwede dito. Ang haba eh. Ang cute ng mga doggies. Look at them. Ay, nice. Nakalimutan ko yung breed niyan. Oo, ayan. Dito tayo nag-dinner before, di ba? Doon. Oo. Ay, malapit na tayo. Maubos si Ai. Tayo sa 48 flavors ice cream. Anong gusto mo? Try niya yung sneakers. Strawberry flavor. Ano ba? Ayan yung ano. What do you think? Thank you. I-try niya yung green apple sorbet. Ano? Which one? Too many flavors. So, ayan. Si Sak double ice cream yung kanya. Mint and tsaka Oreo. Si Holly bubblegum. Akin, Taro. Si Mers, wale. Ito strawberry. Hindi ko alam kay ano. Taro. Magcha-chat time pa tayo, guys. Diba? Ice cream plus chat time. Yay. Tambay-tambay lang muna kami dito habang kumakain ng ice cream. Ganda oh. Ang daming tao. Tingnan mo, bumili Got it from Costco. No. Bumili siya ng prime doon sa kanto, sa may OTR. Wait, you did the wrong video here. Bit more. Yan yung dinner nila. Nilutuan sila ni Tita Mers ng chicken nuggets. That's fine. And then, sweet potatoes. Ayan. Kumakain na sila. Di ba? Liwanag. Liwanag ng buhay. Kasi sa'yo, wala sa taas yung sa'yo. Nag-anuhan pa yung dalawa. So, ayan sila. Nag-cheeseburger sila. yung burger nila. Hihirap na yung sa pagod eh. Ang dami naming tira kagabi. Ayan, kakain na. Kain na kami guys. Ayan na. Nainit na lahat. And, yan. Kain. Guys, kanina pa kami tapos kumain. 11:39 na. Magcha-chat time pa kami. Di ba may binili tayong chat time kanina. And, may ginagawa sa TikTok. Ano yun? Yung color. Yung mga colors. Inano namin. Yan sa akin. Mga colors. Tapos, basta ang cute. Pinost niya na yung sa kanya. Ayan yung chat time. Oh. Yeah, kain kami inom kami alas 12 na. Mag-alas 12 na guys. Ay, diba? Kami talaga. Chat time. Hindi ko alam kung nakuha ko na siya. Good morning. Hot? Good job, Riker! Na-amaze sa kanya si Jen kasi ang galing niya mag-shoot.
Good morning, everyone. Good morning. Morning, Riker. Where are we going, Riker? I'm going to Riker School. Oh, we're going to Riker School. We're going to Riker School. So, yan, nandito pa tayo. Yeah. Kasi sa Thursday pa naman mag-fishing si Jen. So, pupunta tayo sa kanilang hindi, later tonight. Yeah. Sa opening ng Sombrero. Sombrero. O, diba? Kami na. Pasensya na, ito yung damit na Nilaloka ako ni Jen kanina, sabi niya. Kailangan mabili ng suit. May isa pa siya doon. May isa pa siyang damit. Ako mayroon pa akong isa. So, yun ang susunod ko mamaya. Sabi niya, Yung suot ko yung pagpunta namin dito. Oo, dito? Dinner. Dinner. Dinner pala. Ang lamig. Ang lamig ngayon. So, dinner ko lang naman ito nasuot, guys. So, hindi naman siya naligaw-bukan. So, dito. Kaya suot ko na lang ulit ngayon. Yeah. Ate, are you alright? Yeah. How about Riker? Are you alright? Sit down, mate. Yes. You remove his sit down. Pero nakabakal naman. Yeah, yung arms niya lang. Ganyan naman talaga. Hi, Ate Ai. Ai. Ate. Tapos si ate din namin, si ate sa kanyang therapist na. May speech therapist si ate. So kami na talaga ang full dito. Full maghahatid sa mga bata. Anong oras na ba? Alas 10? Di pa, wala pa. 9:30. 9:30. Dito na kami. Oh, good job, ate. Ito. Hold Ate Holly. Ate Holly, hold Ate Holly. Dito pala kami ni Holly sa Westfield Mall. Natin na namin si Riker. Tapos si Mers, ihahatid niya si Harley sa kanyang therapist. Tapos hintayin niyang 1 hour doon. So kami, magmumall na lang kami ni Holly. Tapos mamaya dadaanan kami ni Mers after na therapist ni Harley. Tingin-tingin. Tingin-tingin. Kmart tayo. Ito, gusto ko siyang bilhan ng sport. Kinuha namin yung red. May red kasi doon. Blue and black. And ito para kay Elijah Boy. Happy birthday, boy. Thank you. Come on. Pasok tayo ng Target. Ito yung nakuha ko dito. Sa Target. Ano ba? Thanks, Mom. Hi. What's that one? A little Rubik's Cube I have to solve. Alright, okay. Thanks. Thanks. Welcome, okay. Ito kayo sa sports, girl. Thank you. Thank you. Okay, tapos na tayo. Ito nabudol sa atin dito. Dito na pala si Mercy. And dito ulit kayo sa Target. Si Holly, ayan. Sukat ang sapatos. Okay. Yep. What size is that one? Ito yung lunch namin, Carl's Jr. Yan yung lunch nila kagabi. Ito rin dinner ng boys kagabi. Ay, dinner pala sa. Oo. Dami nating fries. And ito kay Holly, Big Carl burgers. Okay, give me your drink. Saan tayo kain? Dito na lang tayo kain? Or some... Nilagay ko. So, yung gusto ko lang sa Carl's Jr. is chicken nila. Ito yung lunch namin, guys. Can't fit in my mouth. You try. Meron tayo ditong loaded cheese. Ay, loaded cheese. Loaded chips. Yung beef siya. Yung gutom ka na pero kailangan mo pa mag-vlog. Ayan. Meron tayong 5. 5 to, no? 5. 5. Yung eating lab. 5 chicken tenders. And yung ating loaded chips. Ayan. Nag-park lang kami somewhere. Ayan. Busog na nga ako. Si Holly. My God, naubos yung malaking burger. Oh, there's a... Baba, come on. Mag-playground muna yung dalawa. Baka kami umuwi. Okay, laro muna sila dyan. Upo tayo doon. Ayan na si Holly. Si Harlan doon siya sa swing. Chill lang siya doon. Si Holland doon na, oh. Taas niya na. I got some shorts. Pumunta rin pala silang Harvard ang bumili ng damit. Ayun, dito pa kami sa bahay, oh. What did you... Yes. Guys, dito na pala kami sa Harbor Town para mag-attend ng opening ng sombrero. Dito ako kay Mers nakasakay. Ayan siya, oh. Hi, guys. Hi, guys. And aking family, ayan. Yeah, because it's child lock. Sabi niya, hindi niya mabuksan.
How's it chocolate? And yung suot ko pala ay... Ha? What's that, Beth? He has Ayun si Ben, si Jan, and the boys. And kami nandito. Tulog si Riker. Dito na tayo, guys. Ayan. Wow. Tulong-tulong ng mga boys. Maglagay ng table. Everyone's coming 6. Ayun si Jan. He showed up. He came in late. Hi, boss. Picture natin. Kaya nga. Boys lang. Picture mo. Hindi pa rin maayos. Yeah. Come on, hurry up so I can take a photo with you. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. Paradise, tell me who you see, 'cause